Tag sa tanang mga Bisaya no nga nagpasikat sa social media. Tanan ng mga boy naghan gyud maayo no diri sa Pilipinas. Gamit pa niyo ang mga Bisaya para sa kuha gapakaulaw ra mo ba. Unsa may kabuluhan ana inyong mga content, makatabang ba na sa mga bata? Makuhaan ba mo magandang ehemplo ana? Gapakaulaw ra yun mo. Ug wala ba mo gapakaulaw? Kana mukaon mo og tae. Tarong ba day na manghugas mo kita sa tuwang plato kay para limpyo ang atuang kanan. Unsa pa na inyong ginabuhat? Gihimo ninyo abnormal ang mga Pilipino sa inyong mga content. Gihimo niyo mga yabag. Kamo tanan mga boy. Unsa pa na mga boy bagsik, boy buang, boy tapang. Unsa pa na kamo tanan ng mga boy. Ayaw mo pag-ingon ana. Gahatag ra mo pagkaulaw sa mga Pilipino. 1 minute ra pa. Kamo tanan. Iya ra ng mga naong ninyo. Buhato ninyo tanan kay para musikat sa social media makakwarta mo. Pero wala mo'y magandang ihemplo nga gibuhat. Tarong ba din ninyo pagpatanaw mo doktor. Iya ra ng mga naong ninyo gapakaulaw ra mo. Kana inyo gipangbuhat ng mga content. Ug tinarong ba na inyo nana mo'y mga sakit, mga abnormal mo. Nanaghan gyud mo maayo ay. Tungod anang boy tapang. Idol mo anang mga abnormal nga gipambuhat. Yabag man ang inyo ha. Magkagmukaog pansit kanton anang niduro. Tarong ba day na. Yabag man ang inyong trabaho. Sige panghagit og sumbagay para musikat lang. Mga pasikat yun mo. Dala-dala pa niyo ang pangalang Bisaya. Pakaulaw ra mo. Nakakahiya kayo. At saka yan lang ba talaga magagawa niyong content? Tanong ko lang. Maganda bang ihemplo yan? Okay na ba yan sa inyo? Tinuturuan nyo ang mga bata ng kabulastugan. Ginagawa nyo mga tarantado ang mga bata. Para sumikat lang kayo, magkapira. Para makasali sa battle of YouTuber. Iinom ng asiti. Liligo sa katawan. Ano ba yan? Mga gago ba kayo? Mga timang kayo? Mga tarantado kayo? Lahat kayo. Dumadami na kayo mga boy. Sama nyo na si Mang Boy. Para maging sikat kayo lahat. Mga gago kayo. Huwag naman po ganyan. Pinupunan nyo ang mga kabataan na kamalian nyo. Hindi naman makatao ang ginagawa nyo. Ginagawa nyo abnormal ang mga batang Pilipino. Gagaya yan sa inyo ang mga bata. Ibis maging magandang ihemplo tayo. Huwag naman po ganyan. Marami naman pong magagawang content. Hindi lamang po sa ganyang paraan para sumikat. Gumawa kayo ng mabuti. Tumulong kayo sa kapwa. Hindi yang naghahamon ng away, naliligo, umihiga sa kahit ano, tumatalon. Para sumikat lang. Sus nako naman po. Maawa naman po kayo sa sambayan ng Pilipino. Kung ganyan lang ng ganyan ang mga tao, katulad yung mga timang, mga abnormal, mga tipak, mga liki, mahiya kayo. Saka ito lahat ng mga boy, mga may bit-bit na mga boy, mahiya kayo. Mahiya kayo. May abnormality na yung mga utak ninyo. Sa susunod, ito lang masasabi ko sa mga abnormal kayo. Paalam. Gumawa kayo ng content na maganda. Nakakahiya kayo. Yan lang. Paalam. Magandang araw sa inyo lahat. Mag-araro pa ako. Maguguna pa ako. Sige, paalam.